So for today's video, tuturuan namin kayo on how to create your YouTube channel. So guys, please watch the full video para magkaroon kayo ng sarili niyong YouTube channel. Welcome back again to our channel. Sa mga bago dyan, welcome! Welcome sa aming channel. Kung bago kayo, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. Dito sa channel na to, ang end goal natin is tuturuan namin kayo gumawa ng sarili niyong YouTube channel. Because it's not too late guys, simulan niyo na, now na. Sa last video namin, tinuruan na namin kayo kung paano gumawa ng Gmail account. Since in creating YouTube channel, pinaka-importante na magkaroon tayo ng Gmail account. So sa mga hindi nakapanood sa last video, please see the link below or here. This is the link. So click nyo lang yan guys at makikita nyo doon kung ano yung steps para gumawa, kung paano gumawa ng Gmail account. So yun guys, punta na tayo sa ating YouTube application para makapag-login tayo at makagawa ng sarili nating YouTube channel. But before that, kung sino man sa inyo ang wala pang YouTube application, punta lang kayo sa Apple Store sa mga iPhone user at sa mga Android user, punta kayo sa Google Play. Type nyo lang YouTube and then download, then that's it. So let's assume na meron na tayong YouTube channel. So ngayon, please see our screen recording beside, then simulan na natin. Ngayon, ang unang gagawin, punta tayo doon sa ating YouTube application. Ito na nga siya, click lang natin. And then, click this empty picture. Naka-circle yan siya guys. And then, sign in. Pagkatapos mag-sign in, since may mga naka-login siya, click lang natin yung add account. Continue. After that, may nakalagay na email. Fill up lang natin yung email na ginawa natin. So, snow.garcia08. Ito yung email ko guys na ginawa ko last time. Okay. At gmail.com. Next lang natin. Then now, enter the password. Okay. After entering the password, click the next. So, yun guys. Ito na siya. Nakalagin na tayo sa ating YouTube channel. So, ngayon, papalitan natin yung pangalan natin sa YouTube channel na gusto natin. So, click natin yung picture. Punta tayo sa Manage Account. Pagka-click ng Manage Account, then, punta tayo sa Personal Info, which is, yan, naka-circle yan dyan guys, para dito yung malito. Then, after that, nandito yung name. Click lang natin yung name. And then, dyan, mamimili kayo kung ano yung gusto yung YouTube channel. So, ang sa akin, ito yung gusto kong YouTube channel. Kabanding Vlog. So guys, ito sample lang to ha, para mapakita sa inyo kung paano siya. And then click the save. After save, so yan, click lang natin yung back arrow. So, yun na siya guys. Ito na yung ano natin, kung ito na siya, ka-trending vlog na. Ito na yung YouTube channel natin. So ngayon, palitan natin yung picture para mag-personalize tayo ng picture. So, set profile account, profile picture. Click mo lang yan. And then, choose from photos. Depende sa'yo kung gusto mong mag-take picture or mag-select ka from photos. Sa akin, nag-select ako. So, all photos. So, ito, may picture na ako na nakalaan para pang profile. Click mo lang yan kung ano yung gusto mong picture. Pwede mo siyang i-zoom at saka ganun kung anong gusto mo. So, ito yung sa akin. Gusto ko naka-center. Then, click choose. So, yun na siya guys. Kung makikita nyo, ito na yung picture natin. Nandito na din yung pangalan ng vlog natin, ng YouTube channel natin. So,
So yun guys, sana may na-learn kayo sa video natin today. And I'm hoping na ikaw din, kayo din, sana meron na kayong sarili nyong YouTube channel. So kung nagustuhan niyo yung video namin, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. So yun guys, again, dito sa YouTube channel, dito natin ma-showcase yung mga skills natin. So kung marunong kayong kumanta, sumayaw, why not, di ba? Upload lang kayo ng upload, then malay nyo, dyan kayo ma-discover. So yun na nga guys, watch out sa next video namin dahil sa next video, ituturo namin sa inyo kung paano magpag-grow ng YouTube channel. See you again! Thank you for the support! Bye!